1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yes, there was a time before na magkaiba yung definition ng calorie spelled with a capital C tsaka calorie spelled with a small c. Pero bago natin pag-usapan yon, pakita ko muna sa inyo to. 20 drops of water. Yan. That's roughly, ang turo sa amin dati ay 1 milliliter. 20 drops, 1 milliliter of water. And it's also 1 gram. Okay, kasi ang 1 milliliter ng tubig, ng pure water, 1 gram ang kanyang bigat. Okay. So this is 1 milliliter of water, right? Ang volume niya. And that's also 1 gram of water. And meanwhile, on the other hand, ito ay 1 liter of water. 1 liter meaning 1,000 milliliters. 1,000 times ng volume nito, which means this is also 1,000 grams or 1 kilogram. 1,000 times heavier than this one. Okay? Now, common knowledge naman sa atin na kung papainitin natin itong dalawang to using the same heating source, okay, mas mabilis iinit ito, mas madaling uminit ito, at mas matagal uminit ito, di ba? Like kung magpapakulo kayo ng isang tasang tubig sa electric kettle, it'll take only 3 minutes, ganun, or less than 2 minutes pa nga siguro. Pero kung mga nearing 1 liter na yung tubig na papakuloy ninyo, aabutin ng mga 5 minutes, 10 minutes, depende kung gaano kalakas yung electric kettle, di ba? Dito natin makikita yung difference ng calories spelled with a small c tsaka calories spelled with a capital C. Back in the day, ang definition ng calories spelled with a small c, or tawagin natin small calorie, ay yung amount of energy na magpapainit sa 1 gram ng water by 1 degree Celsius. Okay? Ang temperature natin ngayon sa kwartong to ay 22 degrees Celsius. At kung mapainit natin tong 1 gram of water na to to 23 degrees Celsius, yung amount of energy na na-absorb na niya ay 1 small calorie. Okay. Meanwhile, dinefine yung large calorie or yung calorie with a capital C as the amount of energy na kailangan ma-absorb ng 1 kilogram of water para mapataas yung temperature niya by 1 degree. So ito, water na 1 kilogram at 22 degrees Celsius, kapag napainit natin siya to 23 degrees Celsius, 1 large calorie or calorie with a capital C na ang kanyang na-absorb. Nagkalituan kasi yung mga chemist, physicists, and engineers noong 1800s kasi nagsabay yung dalawang definition na to. Pero yun, yung naunang nag-define talaga ng calorie ay yung French chemist and physicist na si Nicolas Clement. Dinefine niya yung calorie as the amount of energy needed na mapainit ang 1 kilogram of water. Yung 1 kilogram basis. Yun yung naunang definition. Nangyari ito noong 1819. Binanggit niya sa isang lecture niya noon sa Conservatory of Arts and Crafts sa Paris. And because of his lectures, yung mga pagtuturo niya, naging sikat and kilala itong unit of measurement na ito, at nakilala pa nga sa US at na-introduce din ito later on sa mga textbooks tsaka dictionary sa US a few years later. 31 years later naman, in-introduce din na Pierre Favre at Johann Silberman yung definition ng calorie bilang 1 gram basis na pampainit ng tubig. Yun nga, kailangan daw ng 1 calorie para mapainit ang 1 gram of water by 1 degree. Ayun. And for some reason, that definition caught on to a lot of scientists back in the day. Siguro dahil mas practical siya for small experiments kasi kakatapos lang ng Industrial Revolution at the time, and maraming mga scientists, mga physicists, mga engineer na nag-experiment on small amounts of water, small amounts of matter. Kaya siguro naging practical sa mga scientists, lalo na sa mga German scientists noon, yung paggamit ng isang small unit of energy para sa kanila noon. And dahil nga may dalawang competing definitions ng calorie back then, nag-intervene na yung sikat na scientist na si Marcelin Bartholomew,
Isa siya sa mga pinakasikat na chemists at the time, and he studied thermochemistry. Kasalanan niyo kung bakit tayo nag-aaral ng enthalpy, entropy, and so on. Isa siya sa mga nag-intervene sa pag-define ng calorie kasi nagkakalituhan ng mga scientists noon eh. So siya yung nag-suggest na, okay, sige, we can use both units, pero kailangan natin ng paraan para ma-distinguish itong dalawang to. So noong 1879, sinabi niya na yung gram-based calorie, yung dinefine ni na Pierre Favre at Johann Silberman, it should be spelled with a small c. And yung kilogram-based calorie na yun talaga yung unang definition na sinet ni Nicholas Clement, let's spell that with a capital C. At para mas lalo pang maayos yung distinction ng dalawang units na yun, may isa pang scientist, isang doktor sa US, si Joseph Raymond, pinropose na yung term na kilocalorie para dun sa kilogram-based unit. Okay? And hindi siya sumikat for a while, pero later on, nagamit din siya sa Europe. Yung, kung nakita niyo yung kcal, KCAL na small letters, that is the same as the large calorie unit. Naalala ko una kong nakita yon noong 2010 sa treadmill ng isang pinag-gyman namin dati. Yung binibilang niya ay kcal. Okay, kaya nagtataka ko, how different is this from the calorie unit that we know? Anyway, quick disclaimer lang yung distinction between the capital C and the small c calories ay hindi na masyadong pinapractice ngayon. Yung calorie na ginagamit natin ngayon, iisa na yung pagkakaintindi natin doon, i-discuss natin yan mamaya. Sundan muna natin yung kwento. Okay? Around at the same time, a few years later, actually, noong 1882, dinedevelop na ng British Association for the Advancement of Science ang isang standardized unit for energy. And yes, yun yung kilala natin sa physics na Joule, spelled with a Joule. Isa rin sa mga dahilan kung bakit nila gustong gumawa ng standardized unit for energy ay dahil gusto nilang i-address yung confusion on the calorie, on the small calorie and the big calorie. Sinabi mismo ng kanilang chairman ni si William Siemens, the inconvenience of a unit so entirely arbitrary is sufficiently apparent to justify the introduction of one based on the electromagnetic system. So maliban doon sa confusion between the small calorie and large calorie units, isa pa sa mga dahilan kung bakit nila gustong mag-standardize ng unit for energy ay gusto nila ng unit na magiging consistent sa mga findings ng electromagnetism theories na nadidiscover noong araw. In fact, yung definition nila ng 1 joule ay yung energy na na-degenerate or yung lumalabas tuwing dumadaloy ang isang ampere ng kuryente through 1 ohm of resistance sa isang wire in 1 second. Eventually, yung joule na rin ang naging SI unit of energy noong 1960. So kung joule na ang naging official and standard unit of energy for all scientific experiments, ano na nangyari sa calorie? Well, actually, this is where things got interesting. Noong 1887, may lumabas na article, The Potential Energy of Food, authored by Wilbur Atwater, isang American chemist. Yung article na to ay isa sa mga unang database ng food energy or yung amount of energy na makukuha natin in eating certain foods. Alam naman natin yan, di ba? We are all familiar with calorie counting. Binibilang natin yung amount of energy na makukuha natin sa pagkain ng rice, pagkain ng chicken, pagkain ng ice cream, and so on. At ito yung interesting. Despite the fact na sumisikat na yung joule at the time, ang ginamit niyang units ay calories with a capital C, yung kilogram-based. So, dinedevelop na yung joule at that time. Pero bakit yung large calorie ang pinili ni Atwater? Well, there are several reasons kung bakit yung large calorie ang ginamit niya sa pag-designate ng food energy units. Una, kilalang-kilala na sa US yung large calorie dahil dun sa mga lectures ni Clement way back then. Pangalawa, it's a reader-friendly unit. For instance, tingnan natin yung food energy sa isang cup ng kanin. Kung i-express natin yung food energy ng 1 cup of rice in joules, ito ay 857,720 joules. Napakalaking number. Too many numbers. Kung i-express naman natin in the British thermal units, there are 813 BTUs of energy in 1 cup of rice. Lumiting number pero medyo malaki pa rin. Still an intimidating amount. In small calories naman, there are 205,000 small calories. Naku, napakalaking number. Too many numbers in this figure. Pero kung large calories ang gagamitin natin, there are only 205 large calories in a cup of rice.
O di ba, mas simple yung number, mas madaling mag-calculate ng food energy, mas madaling isulat, mas madaling i-communicate. Napaka-manageable and reader-friendly din kasi na iset na yung daily caloric intake na recommendation ng government noon ay 2,000 calories. Kumbaga ang total food energy na dapat makonsume ng isang average-sized person back in the day ay 2,000 calories. Para kasi ang gandang pakinggan ng 2,000 calories, di ba? Kapag nakain mo na yung ganun karaming food energy, parang nanalo ng prize. You just got 2,000 calories, di ba? Ang gandang pakinggan and napaka-manageable isulat. So dahil dun sa mga research at publications ni Wilbur Atwater, sumikat na yung calorie as the unit for food energy sa culinary science and sa food science. So ngayon, yung mga database natin ng food energy sa internet, sa mga apps, sa mga libro, ay naka-express not in joules, not in British thermal units, not in the small calories, but in the large calories na kilogram-based. Pero yun nga, sabi ko nga, nowadays wala na talagang distinction between the large calorie and the small calorie. Pero I think ngayon, sa Europe, ginagamit pa rin nila yung kcal or yung kilocalorie units to express that unit of energy. And in some exercise machines, I think kcal or kilocalories pa rin yung naka-display. And yung pioneering research ni Wilbur Atwater enabled us eventually to do calorie counting or yung pagbibilang ng food energy na pumapasok sa katawan natin tuwing kumakain tayo on a daily basis. And other than that, nagkaroon na rin ng database for energy expenditure or kung gaano karaming energy ang nagagamit natin on our daily chores, exercise at iba pang physical activities. And now, calorie counting or energy counting, napaka-importante yung parte ng buhay natin ngayon. Natuto ng mas maging mapanuri sa pagkain in terms of caloric value ang mga tao. Which is a good thing kasi meron tayong mathematical and scientific way of tracking kung kumakain pa ba tayo ng maayos? Are we eating enough? Sapat na ba or sobra-sobra ba yung kinakain natin? Sapat na ba or sobra-sobra yung exercise natin? And so on. At yan ang kwento ng unit of energy na calorie at kung paano siya sumikat sa food science sa pagbibilang ng food energy. At the end of the day, natalo niya ang joule, small calorie, tsaka British thermal units dahil mas madali siyang basahin at interpret ng mga tao tuwing babasahin. And that's how science should be, di ba? Dapat yung mga findings natin, yung mga results na experiments, and yung mga discoveries, dapat madaling i-communicate sa mga tao. After all these experiments, all these scientific endeavors na ginagawa natin, para sa kanila din naman. So dapat madali rin nilang maintindihan. Any questions?